What's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. Boyet Salabare po. And today's feature, itong napakastig na street sports naked bike po nila. Yan po ang Gixxer 250. We're here at Guanzon Suzuki DS Shop, UMI. At yan po ay located sa Mangaldan, Pangasinan. Again mga idols, narito po tayo sa Pangasinan. Kaya po ito yung mga napipicture nating mga store. At kung gusto nyo pong bumili ng Suzuki motorcycle, any model po yan, look for Miss Binia of Suzuki Mangaldan. Contact number 0917-818-7694 mga idols. Again, Gixxer 250. Ano po yung specs ng engine yan? 249cc, 4-stroke po yan, single cylinder, single overhead cam, 4 valves, oil cooling po, fuel injection at may 6-speed transmission. Ganyan po kagastig at kalupit itong bagong Gixxer 250 na to. At kung medyo gusto nyo po ng malakas na makina, ito po yung bagay na bagay sa inyo. 250cc na at yan po ay merong special technology from Suzuki. Yan po yung oil cooling system niya. Again mga idols, kung titignan naman nyo yung forma niyan at yung kanyang style, naked po yan, naked sports bike. Na talaga naman po, siyempre pagkaganyan ng inyong motor, mas madali po nyong i-maneuver yan, lalo na sa mga traffic or siyempre, sa mga long rides, hindi po ganong kahirap yan dahil upright po ang position yan. And kung titignan nyo yung kanyang muffler design, napakaganda, no? Astig po na itsura, parang double barrel po yan. At pagdating sa tires, ang kanyang harapang bahagi, 110-70-17. Sa likuran naman, 160-60 by 17. At pareho pong tubeless ang tires niyan, harap at likod. Ganyan po kastig yan. Siyempre, pagdating sa braking power or stopping power niyan, yan pong harapan at likod niyan, yan po ay parehong naka-hydraulic disc brake. At syempre, yan po ay equipped ng anti-lock braking system. Again, pag meron tayong ABS system, ma-prevent po natin yung mga locking ng ating mga disc brake. Yan po mga idols, mas safety po tayo at mas maganda po na meron pong ganyan na safety features ang ating motor. Pagdating sa suspension mga idol, ang kanyang harapan na bahagi ay naka-telescopic forks at itong kanyang likuran, swing arm, single shock, monoshock po yan. So yan po yung ganyan, maganda po yung laro niyan. Pagdating naman po sa kanyang maximum power engine output, meron po yung 19.49 kW or kilowatt at 9,300 RPM. Maximum torque, 22.2 Newton meters at 7,300 RPM. Ganyan po kalakas ang makina po ng ating Gixxer 250. Kastig na astig po sa forma. Kita naman po yung kanyang masculine tank, napakalaki no? At yan po ay talagang swak na swak sa atin. Ang kanyang kulay na to ay metallic black mga idols. At pagdating po sa kanyang lights, LED po ang kanyang headlight at yung kanyang taillight ay LED rin po mga idols. Siyempre meron din isang daytime running light na full LED rin mga idols. At sa signal light naman po ay halogen bulb lang po nakalagay dyan. Yan po ay hindi LED. So yan mga idols ang ating 2021 Gixxer 250. Again, in-invite ko po kayo na bumisita rito sa Suzuki Mangaldan. Hanapin niyo po si Miss Binia. Andyan po yung contact number niyan. At bilhin niyo po itong bagong-bagong Gixxer 250 na to. Available po yan dito sa store nila. Naka-display po yan kung gusto niyo makita. At masulyapan kung talagang astig ba talaga at maangas tong motor na to. Again, isa pa sa features niyan yung kanyang instrument panel. Yan po ay digital na rin po. So maganda rin po yan. Nakita nyo na yung speedometer nyo dyan, trip meter, at inyong clock, plus yung inyong RPM mga idols. And siyempre, pagdating naman sa kanyang mga handlebars, sa right side na handlebar, nandiyan naman po ang inyong electric start para sa inyong engine. At siyempre sa left side, nandiyan naman po yung sa inyong switch para sa inyong low and high beam, plus yung busina ninyo, at siyempre yung inyong choke. Yan po mga idols ang ating Gixxer 250. Fuel tank, capacity po niyan 12 liters. At sabi nga po ng mga idols natin, mga subscriber natin na mayroon pong ganitong klaseng motor, napakatipid din po sa gasolina nitong Gixxer 250 na to. And pagdating sa kanyang seats, meron po yung separate seats. Meron pong hiwalay po yung sa pillion niyo or sa inyong OBR. At pwede nyo pong buksan yung sa may pillion side at nandun po yung inyong mga tools. Yan po mga idols ang ating Gixxer 250. Kitang-kita naman po ninyo kung gaano po kalaki sa casting. Again, sa mga idols natin dyan sa Gixxer Philippines, siyempre, alam ko naman yung mga yan dyan, gumagamit na ng Gixxer 150cc
kung medyo nakukulangan kayo, ito na yung upgrade ninyo. Gixxer 250 na ang inyong kunin at sigurado ako, subok na subok po. Pagdating sa pyesa, sa quality, Suzuki, no? Japan made yan. So, mas maganda po at mas quality po talaga ang mga parts nito. Subok na po natin yan dahil meron din po tayong Suzuki na motor before. At para sa akin, sakto lang po ang kanyang maintenance, walang problema. Seat height po nitong motor na ito na Gixxer 250, yan po ay 800 mm. At para sa akin na 5'7 ng height, wala naman pong problema yan. Saktong-sakto lang po yan. Medyo tip 2 tayo. At syempre, para dito sa bagong Gixxer 250, inaabangan po natin yung bagong metallic Triton Blue niyan na color. Maganda at mas astig po ito. Syempre, kita naman yung decals niyan. Mas malaki yung nakalagay na Suzuki. At kitang-kita rin po sa daan niyan dahil sa kanyang kulay na metallic Triton Blue, mga idols. Yan po. Kita naman nyo, mas astig po yung blue nito. Ano? Sana yan ay dumating na rin sa atin sa Pilipinas dahil ang atin pong isang Gixxer din na 250cc, ang SF250cc na yan. Ayan, kita nyo sa video. Yan po ay may bagong update din sa atin sa Pilipinas at parating na po ang bagong color version niyan, yung Triton Blue rin po. All blue color. Wala pong silver color. So, mas maganda po at mas astig po ang itsura nitong bagong Gixxer SF250. Well, sana naman po sa Suzuki Motors Philippines, dagdagan po na nila yung kanilang unit. Kasi marami po talagang nagrereklamo, nagbibigay ng kanilang mga comment na ang tagal nila naghihintay para sa ganitong unit. Kakunti lang po kasi yung mga units na dumarating. Hopefully, because of the pandemic, naintindihan naman natin yan. From Suzuki Motors, sinasabi nila, mahirap po talagang mag-import ng ganitong klaseng motor. Kasi nga, nanggagaling pa sa ibang bansa. So, it will take time po talaga na makakuha niyan. And, hindi po natin kasi makikita rin kung gaano po karami yung volume na gustong bumili. Para dito sa Gixxer SF250 at Gixxer 250, mga bagong color version niyan, yung Triton Blue, na napakaganda at napakastig. Hintayin po natin yan. Pag meron na pong available niyan, asahan nyo po sa ating channel, mapapanood nyo po ang ating video dyan. Of course, sa ating kaibigan na dealer, ang Guanson, marami pong Suzuki 3S shop yan all over the Luzon area. Again, ini-invite ko po kayo, bumusita kayo sa Metro Manila area. Meron po sila sa Roosevelt, Quezon City. At sa Rizal area naman, nandiyan naman po yung kanilang UMI Suzuki Taytay. Meron din po sila sa Suzuki sa Tarlac, dyan po sa Victoria. At syempre, meron din po sila dito sa Pangasinan, Dagupan City. Meron silang UMI, Dagupan, Suzuki. At dito nga po sa Mangaldan, Pangasinan, kung saan nakikita nyo itong ating mga video para sa mga motor na to, available po itong dalawang color version na to. At dalawang version ng Gixxer. Yan po yung SF250 at Gixxer 250. Punta na po kayo dyan mga idols. At kung gusto naman po nyo bumili nito, hindi kayo makapunta kagad, pwede nyo po akong i-PM sa ating FB page, Boyet Salabarria. At kung gusto nyo bilhin yan, even though kahit hindi kayo taga Pangasinan, pwede po yan. Pa-deliver natin sa bahay ninyong inyong unit. Siyempre, bahala na po kayo sa delivery fee. Yan lang po idols, ang ating may babahagi sa inyo. Again, huwag nyo pong kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel. Mag-leave po kayo ng like at comment sa ating video. Plus, kung may gusto kayong ipa-vlog sa atin or baka may gusto kayong malaman ng mga specs or review, well, you can comment down to our videos. Baka pwede po natin gawin yan. And of course, sabi ko nga sa inyo, ang ating kaibigan na dealer, Guanson, pwede nyo pong bisitahin ang kanyang website, www.guansongroup.com.ph, at makikita nyo po lahat ng mga branches na meron sila all over the Philippines, mga idol. Again, Gixxer SF250 at Gixxer 250, pumili na po kayo. Pareho pong available yan dyan po sa Suzuki Mangaldan, mga idols. Salamat, Boyet Salabarria po. And please, subscribe to my channel and hit that button para updated po kayo sa mga future videos natin. Ride safe mga idols and stay safe po.